Kapalaran ng Taurus ngayong June 14. Ngayong araw na ito ay maaaring subukin ang iyong pasensya. Iwasang maging bugnutin upang hindi ito magdulot ng kaguluhan sa iyong tahanan at maging dahilan din ng pag-aaway ng inyong mga karelasyon, asawa o jowa. Ang mensahe sa iyo ng iyong spirit guide ngayong araw na ito, kung anuman ang pinagdadaanan mo sa buhay, problema o karamdaman, naway isa-isang tabi mo muna ito upang maiwasan ang kaguluhan sa iyong tahanan. Maaaring ang isa ring dahilan ng iyong pagkabagot ay dahil sa iyong mga anak na pasaway o kaya naman ay ang mga obligasyon na nakaatang diyan sa iyong balikat na hindi mo magampanan. Kaya naman ngayong araw na ito ay matutong magkontrol sa iyong damdamin at nararamdaman. Gawing tahimik at mapayapa ang araw na ito para sa iyo. At ang iyong lucky numbers ay 13, 25, 33, and 38.